Morning. Let's see. Kumain ka na? Good morning, mga moms. Hello. Oh, alam niyo na, dating gawi. Ha? Dito muna kayo, stay muna kayo ng 15 to 20 minutes. Kasi marami-rami na mahaba-haba itong chikahan na to. Nightfalling, Alma Campos. Jennifer Basina, Cherise Rezano. Oh? Toasted pala itong nakuha ko. Mama Je, good morning. How are you? Judy Landero. Hello everyone. We went to hospital kasi sabi ni Brenda ilang araw na raw yung ubo ni Amanda hindi naman siya nag-smoke. Hi! Wow! Tinapay Antari Monkey G. And I like that. Don't you like, Ano? ketchup, hot sauce? Yes. Charlie Amen. Judy Ganda. Good morning daw. Babalik pa kami mamayang alas 3 ulit ng hapon para sa result ng x-ray niya. Tushin Liap, good morning. Abit Cabrano. Yung araw na kasi siya may ubo. Wow. May first ads agad. Thank you. Sa pabe naman. Huwag niyo skip ha. Ako dito muna kayo. Kahit mga 20 minutes lang. Bigay niyo na sa akin yun. Please stay. Mona Cardana, bakit po? Kaya nga, wag muna po tayo magbigay ng conclusion kasi tawag dito, hintayin natin yung result ng doktor. Salamat sa mga hindi nag-skip. Kumain na kayo? Bilisan ako ng ulamin. Ulamin ba? Sardinas na lang. Kaumay na yung puro karne. Da sana. Si Marso ha. Matigas naman ito. Kaya nga, toasted. Bakit? Kumain ka na? Nakain mo? Hindi. Nahawakan mo. Ang kabilang side, toasted. Okay. Thank you. Wala pa namang result. Hintayin pa natin mamaya. Kasi, napa-x-ray naman na siya. So, mabuti na yung maagapan. Naaga pa lang. Hi, honey. Honey King, kay Jane Hayag, Mona Lisa Cardano.
JBT Chodoro. Hindi ka na papasok sa massage? Ikaw wala. Saan ba? Pasok sa trabaho? Wala na. O, next year. Elizabeth Bautista, hello. Riring Balangkit. Mama. Konnichiwa. Muubo, ilang araw na. May history yung papa niya ng TV. Nagpa-check up na kanina. Balikan namin mamaya yung result. Ano kasi maputla oh. Maputla rin kasi siya. Kaya tulog ka, pahinga lang muna. Pahinga ba? Pahinga. Hindi ganon, pahinga lang. Tigas kasi na ulo. Nagpa-x-ray kami kanina, sabi, tanggalin lahat. Ngayon, ang tinanggal niya itong t-shirt lang. Itong t-shirt. Tapos itong baby bra niya sa loob, ayaw niya tanggalin. Sabi ko talaga, wag na, ikaw na lang dito. Iwan na lang kita. Huwag kang tigas ulo mo, ha? Ha? At ka doon, pahinga. Pahinga lang. Huwag ka maglalaro. Akala nyo. Thank you, Dexter Kalalin. Thank you. Tama pa. Kaya nga, maputla kasi. Ay, sorry. Sir. Diba? Paka-art mo. Bulag. Okay. Hindi mo nakakainit pa. Babal. So, kinain niya pa rin yung buntot, yung huli. May vitamin siya. Asan yung vitamins mo? Yung binili mo kay mama. Saan? Kunin mo. Dahil iniinom yun, hindi ni-display. Iniinom. Meron siyang sentrum binili. Pinag-ampalaya siya. Inuubo, ilang araw na. May history sila ng yung papa niya, yun ang kinamatay, tuberculosis. Dito, kumakain kami siya, ang bagal. Kaya lang kasi, ayaw rin naman namin siya i-pressure na magsalita. Kasi syempre, sa edad ba niya, iba na yung inis, yung, di ba? Pag gusto niya naman, siya mismo nag-ano eh. Yes. Sabi naman ng doktor, kung ano man yung maging result mamaya. RHU, Health Center. Kulang sa pagkain. Kami dito,
Ayan, minsan aarte, mamaya pa kakain, o kaya, pero mabagal siya, kasi, maganda sa kanyang ninunguya niya. Kami kasi kain lunok agad eh. Bawal nga, makate, tuyo, lalo matitrigger yung ubo niya. O, sige, kainin mo. Hindi na. Ayaw mo magpapigil. Kainin mo lahat. Ubusin mo ha. Ayaw na. Meron siya natitirang buntot. Bawal. Huwag ka muna magpipil sa. Huwag muna. Alvaro Walado. Thank you. Parang feeling ko mas nabubusog ako pag nguya na onte, tas lunok agad. Curable naman siya, hindi siya kinatatakutan. Kaya lang kasi, may history sila. So, mabuti na yung maagapan. Okay lang naman siya. Nagkakas na nagpapaahin. Baka mamaya yung nagganon mo may... Sabi niya, ayaw niya maniwala, bawal ba? O, sabi ko, sige sa inyo. Ano? We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. Actually, malakas siya kumain. Marami siya kumain. We are the world. Hindi Ivy. Tarot ko lang sa kanya. Hindi may ubo lang siya. Wag mo tayong tumalon sa ibang... Let's realize. Sabi nga baka napagod din ito na sunod to ng pawis. Stand together as one. We are the world. Wag muna tayo We mag-ano. are the children. Mm-mm. We are the ones who make a brighter day. Parehas, Mary So Ann let's Algoso. start giving. There's a choice to make. We're saving our own lives. 4 days pa lang naman yung ubo niya, so curable. We are the ones who make a 4 days pa nga lang daw, sabi niya eh. Let's start giving. There's a choice. Actually, kailan ba yun? Hindi kasi dumating na yan si Didi. Okay lang yan, normal sa kanya yan. Hingal, Yan, halak na. may halak. Tsaka wala siyang arte sa pagkain. Walang pili. Malakas din to kumain. Akala nyo lang mahina. Malakas din to kumain. Mabagal lang. Paano kasi minsan, Pag Mia kumain, mabagal lang. alas 4, alas 5. Mabagal ako. Mabagal si Mia kumain, pero mabagal na yung 5 plato. Hoy! Yan ni Argel, mga ganyan, mabagal. Tapos yung nguya. Pero marami sila kumain. Ito nga puno to, oh. Imagine ito, ang laki nito. Diba? Malaki ka kumain. Marami ka kumain. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice. Tinanong ko siya kung hirap siya huminga. Hindi naman daw. We're saving our own lives. Hindi. Okay lang naman daw.
Ay, hindi mo na kailangan maghintay ng 2 weeks. Kayo naman. Hindi ngayon pa lang, pigilan mo na. There's a chance to make it worth 8 na siya, oh. Marunong siya magbilang eh. Yung sulat niya, check natin. May dyaryo ba kayo dyan? Takpan nyo na si Amanda, ha? Pagsapin sa likod, meron siya mga towel. Mabagal na 5 plato ni Mia. Naka siya vitamins. Binili niya yung kay Mama Sita. Si Bren kumakanta. Didedi ka? Ah, Sabi ni Ante, sure na ba yung frozen food? bukas? Oo. Ano ba ngayon? Pa? Nag-wish na tayo. Ngayon? Tuesday pa lang ngayon. Okay na, bukas ihatid yun. Bukas pa daw! Ma, bukas yun, ma! Tawagan ko mamaya. Bakit? Bukas Wednesday. Marilyn Ramos ng Sapang Pariso ng Del Monte, Bulacan. Hi! Jean Bea, Emilia Rarier Morga, Bernie Castillo ng Tondo, Manila, Josephine Lubguban, Rian Kuab, Gina Kansi. Din kasi to, alas 5, gising na, halo, ano dyan, walis, dili, kung ano naman ginagawa niya. Ikaw, kaya siya sa'yo. Nag-aalala. Nalulungkot sila. Kasi naubok ako. Yung nalulungkot sa kanila ganon. Yung nalulungkot. Hindi, sa atin to walang pera. Inom ka ng gamot. Vitamins. Para Naa siya doon sa taas. Tawas baka nabati. Okay na po yan. Ano ka? Sige na. Baka gusto mo. Ayaw. Girl po ba o boy si Amanda? Kayo na bahala. Dapat isa sa umaga tapos sa gabi, inom ka ng vitamins. Bali 2. Hindi, 8 sa isang araw. 2 lang. Tarot lang. 2. Isa ngayon tapos mamaya. Tarot lang. Tarot lang. Mapagsipan mo. Tapos, nandun kami sa nasa loob na siya ng x-ray. Siguro tanong yung lalaki. Lumabas siya. Bakit? Eh, di ba alam ko bawal kasi companion dun eh. Bawal talaga companion. Hindi nakakausap. Sabi niya, hindi po kasi siya nakapagsalita. Kasi tanong natin. Na. Wala ka naman suso. Wala ka naman ganun. Ay. Hindi naman nalaki. Ay, niya ipakita. Naiya siya. Lalaki pa naman. Hindi malamig yung iniinom niya. Opo. Bago ka magwalis doon, inom ka muna ng coffee. Saka, lalagay ko dito ng kapeng. Ang tigas kasi ng ulo mo. Oo, tigas nito. Tigas. Ayaw mong makinig.
Sabi nila Ate Nina, nagkape na siya. Ayaw niya magkakape siya pagkatapos niya talaga. Kaya yan, ubo-ubo siya. Tingnan nyo. Tingnan nyo, sasabihin ko sa kanya magpahinga siya. Takot na takot siya. Sabi ni Mimim Asa. Ha? Okay lang. Ito pa, tulog. Tulog ba? Hindi ganun, ganyan. 8 hours. 8 hours. Dapat palit mo vitamin C. Naaman siya sa intro. Isang ganun. Nasa bag niya lang. Kunin mo dun yung vitamins mo. Di ba bag grade ko pa siya, dami niya pang vitamins na may mga Natasha Castillo, hindi ko po alam. Shh, Marso. Ay, lagi. Walang newspaper dito, hindi na uso dyaryo dito. Thank you for not skipping the ads. I love you mga moms. Thank you. Tingin. Wala dyan. Ano niya, te? Hindi yan. Hindi yan. Vitamin. Yung, hindi yan. Yung ganito. Ano ganito siya? Mayra iyan eh. Meron siya. Yung binili niya kay mama. Ano eh? Hala pa. Paano ito? Tsada, hala. Wala. 800. Oh, ulit vitamin C. Naa siya. Asan yung ano mo? Nasa bag mo. Wala ka pang vitamin C. Ganito oh. Ganito. Binili mo kay mama. Binili mo kay mama. Ano sa bag mo? 549? Bem Bem TV is in the house. Wala ka pasok? Pumalo oh. Mga 700 780 760. Kano utang sa'yo niya? 10 saka charge. 11,000. Wag muna to ha. Wag muna. 11,000. Magkano nga? 11. Mas lang kasi yung or bukas na. Hindi ito. Yung isang bag. Kasi ano, Wala dito. Yung isang bag. Kunin, di ba? kunin mo. Doon ko nakita. Yung isang bag. Ako nag-iisa na kami dati ni Daddy Alex. Pro kasi Inuubo. tayo sa nakaw dito pag cash, di ba? Maganda yung pera natin. Kahit ATM, di naman kahit manakaw, di naman lamagan ninyo. Ako, kasi alam niyo. Ali ATM? Ako hindi ko naman inaano yung ATM mo. Dapat nga ang may hawak niya si mama eh. Nandiyan na ang isa dahil Yung BDO, pag aalis ka kasi. dalawa na yung hawakan niyo. May kwento ako, Brenda. Sa, Si
A and B. Naku, munti ko pala maiwan yung wallet mo kahapon. Pumakbo talaga ako. Tapos parang dalawa na yung pumindot sa ATM. Buti talaga hindi nawala. Buti magkatabi Sabi ko talaga, Wala naman laman. 7-Eleven. ando lahat ng ID te. Oh, tsaka yung ATM nandun. Yan! Yan. Isa niyan, bali dalawa inumin. Iniinom yan. Tingnan mo, nakakarton pa din. Sabi ko, Brenda, ano ba iniisip mo kasi? Ang jowa o yung kikikaka? O, tingnan mo, wala pang Nakasarap bawas. eh. Oh. Buksan mo natin, patayin mo na siya niyan. Inumin mo na to lahat, sabay-sabay. Isa sa umaga, isa sa gabi. Isa, oh. Ako, ikaw. Oh. Oy, mabayad sa konbe. Bayad sa... Sa inyo ko na. Bayad sa PLDT. Pinaningil na pala PLDT. 3-1 na na aha o 3-2. Bayad niya sudan dito. Wala. Ano bang ano natin? Maggulay na lang tayo na ano. Ano gusto niyo ba? Kangkong. Sitaw, ano ba? Kalabasa. Kumilang ka sana, ginaglang ka tayo. Ako lang, di ako kakain. Oh, wag na. Ako kumain naman na ako. Ano na? Ako din. Ah, talaga. Di wag ko kami Kasi tinigil ng ako. boyfriend ko magpapayat ako. Ay, oh. Dalawa na kayo? Gusto mong pumayat? Kiss. Tignan natin, di ka magsuka tayo dugo. Please daw kayo. Kiss at kiss, Mia. Hindi rin. Maganda rin naman ang Centrum. Multivitamins kasi siya. Ang nakakaloka lang kasi sa kanya, ang dami niya pong binili. Ay ano, bumili siya pero nandun lang sa bag niya. Saan na ikaw? Oo, nakapagpa-check up na po. Mamaya babalik na lang po ng alas 3. Wala na yata, kaya doon na pag-abot. Guys, kaya yung video pa dyan. Baga. Passion. Han pa na yung part. Man daw, Juwion man daw, hindi pag-away. Marlock. Oh, mamaya malalaman natin kung ano yung result. Irina Baha, good morning! Ano tawag dito? Anong ulamin? Ay, kumuha ako kay mama pala ng ano, te. Ay, yung kay... Wala sa plastic. Kay, kumuha ako 1K kay mama. Yun yung, pero may sukli pa rito. Ang black mo good niya. Ate Alma Remolana, thank you. Hindi ko alam Josie Barlow eh. Di lagi pa sure pa lagi niya yung 8 bako. Wala, nakalagay lang sa bag niya. Ewan ko dyan. Kaya wala daw yung 9. Hintayin na natin si Brenda mag-announce kasi hindi naman natin ma-announce. No? Dating doon. Ulam ba? Anong ulamin? Pumunta na ako ng merkado, di mo pa pinasabay. Ito dyan nga namin para pamayat ka naman. Wow! Payat na ako, hindi nga ako naghapunan kagabi. Ay, dahil ka lang. Ikaw ba yan, Mia? Feel health, ikaw ba ito? Yellow na yellow diha. Ikaw ba yan, Mia? Masyado naman hindi. Isa ka na lang larawan. Ano nga? Ano nga bibilin? Isa ka na lang larawan, iya. Nayabu. Anong ulamin ba? Ano ulamin, te? Amin na, kami naman mamalingki. Ano nga? Ay, kung ano yung makita ko doon. Adobo na lang. Parang gusto ko black beans, alam mo. Sitaw, ganon. Si Mama. May karne nila mama oh. Oh, di yun na. Di, doon Karne na na. naman. O, diba? Parang masarap Gulay. Ginataan. Parang masarap ginataang gulay. Langka nga sabi, papasukuloy. Wala lang ka dyan. Anong oras na ba? 9. 10 pa pala eh. 9 na? Thank you, Ate Linrel. 10 Oo, Ay. Jasmine. Pero guys, Ay, ilak naman kaayo. 8 siya. O 9 nga isayo. Kasi Nine. kung 8, di gagalaw yan te. Ibang lalaki Sikip na nga ng liig mo, sikip pa yung kamay mo. Ano to? Mugalaw man siya. Ilagay mo na dyan. Oh. Pasobra mo ng unti. Ano mo te? 8 and a half. Kiri na to. Asa ba dito? Basta wag lumiit sa 8. Tapos ganyan ka 8 mo na. 8 ka di. Wala naman lang ito.
I-print ko. Mm. Okay, magyap. Tapos ipakita mo yung luwang. Wait lang, anong size to? video Try mo na to, lang. tapos isuot mo. Yun yung luwang. 8 siya sis. Kasha siya Okay, 8. kaya mga, sige mo to. Ilan na? Ayan mo muna to. Anong size ito? 8. Okay. Ang ganda for today's video. O, di ba? Oh, dito naman. Dito naman. Ito na, ikaw na, 8 ni siya. Tanggalan mo po ano, iwas. Ako man ako yung nag-go. Ilom, dito na sa Boracay. Pakain ako. Ito anong size? Kay Brenda to sis. Iliyok. 8 siya. So, okay na to siya. Oh. Oh! Kada siya, kada. Ako rin po, Sabi mo. Sabi mo, Bella. Thank you, Habibi Galbi, Lea Malyari, hi. Pina Rivera. See? Pina Rivera ba? Thompson. Ayan, nagkakapasahan na po ng alahas. Chief, yeah. Sunod-sunod birthday. Wala. Magkano sa kanya ang ano? Magkano sa kanya ang gold? Pinana, nag-live lang naman ako. Apa-promote siya? Wala. Nagkakatabi na ako. Hi, Jem! Asan Jem? Baka naman. Wala, bagit ako sa ano mo. Parang insecure din sa Cherry gold. Ayun ka siya. Yay! Sino nagbigay? Sino nagbigay niyan? Sino nagbigay? Ito, si? Sino? Sino nagbigay niya? Hindi Sino siya alam nag- kung nagbigay. Bigay, sino nagbigay? Si Inday. Kiss, Yeah. kiss, lips to lips. Kiss mo. Na para sa kiss para ano sa ano ba? Transfer sa kuan, flat screen TV. Kiss ba? Kapal palpalakis ka pa naman sa akin. Hindi curable naman yan. Tsaka hindi yan basta-basta Ibayad na lang kuwan. Okay, bayad eh. Ito. Ano tata? Apalit na sa sudan. How true ganan ka? Ano yung ganyan? Di ba? Dalay man ka. Asa day mo? Ha? Isa ka. Take. Bayad ko na palit sudan dayon. Pagpadula-dula ba? Charot-charot lang. Ha? Wala may kwarta. Hindi siya dula mo. Alam mo, karang we are making money, so need to maglabas tayo ng money kahit scripted. Ay, Ito, ilan na? Ganito. Ay! Ay, grabe. Goodbye bracelet! Bayad na na day. Sige na. Ito po, ay marami po akong pera ngayon, pero sinanla ko po yung bracelet ko ng 107,000. Ibibili namin ito 107 furnitures. 110 na siguro ngayon. No? Wala na din nga kasi. So, ibabayad na lang. Pupunta na kami sa... Magkiklaim na pala. Ibabayad na kami. Pinalita na. Mag-deliver na siya ngayon eh. Umaga. Ah, dito. 90. Pag sinama ko yung... puntahan ko, tanungin ko yung grotto kung pila to siya. Bilan niya na 90. Ligawan, Anong bag? ligawan mo nga yung ano, yung dalawang ganun. So, mag-free mo na yan sa akin. Kasi 1.5 lang naman yun. Yung grotto. Yung dalawang ganun. Yung giraffe, 6K yun eh. Baka mayroon namang magbigay ng giraffe. Uy, baka mayroon naman tag 500 kayo. Mga wala naman tayong liit. Lahat naman kayo, kikita sa vlog na yan. Walang magbablog ha? Pag dumating yan lahat, walang magbablog. Alam mo na. Abad ko. O, di ba? Uy, Robin! Sabi, sabot ba yata? Wala talaga. Kaya pag-abot ti Dona. From SC, yung giraffe, or kanyang grotto, 10,000, tagliliman. Ang grotto na lang. Sa awan, pinagin sila. Ano grotto doon yung fountain? Grotto, si Mama Mary. Mama Mary. Ano lang po sa'yo itong Kiki? Kasi mo. Sa... Siguro lagi sa bayad dahil mga itong... Okay, bayad mo. Kan ba ka na? Yes, Jem Satas. Hi, everybody. Good morning. Opo. Uy, may mga ads kayo makikita sa baba. Huwag nyo alisin, ha? Kanara din mo. Papa! Ay, maulit na di ay. Papa! Ito, nakiutang sa ako sa Sunil. Ito! Asa? Okay na ka to diya. Wala lagi, wala nang bayarin, nakiutang sa ako. Hmm. Wala mo na sa Thank you.
Kabilangan na. Wala na ako lagi. Sure ba? Wala lagi. Bahay na ba yata dito sa kuwan? Ako hindi dito. Utang ka na ako. Utang ka na labiya ba? So, laki utang sa mga itang lugar. Ako lugar na utang karon. 1.8. Ano naman? Hapon. Asa 1,000? Itong driver. Sabi siya. Ito si Kwan ba? Kuya. Pagdurang na tila Amanda. Dito guys, blush on baby. Wala asaw eh. Para unya, ay unya na lang. Balik. Mga furniture. Ako ba yun? Correct. Sabot Pag na ta. down, 200. Sabot na ta. Kasi ano, lang tiya. Kwan ra oy. Karni ra oy. Or isda. Karinyo Kino nati mo na ko. Yes, kasi ni Day, nakadawas. Wala bito tayo yung dugo-dugo. Ma! Ayan na. Namoy karne diha. Ohio, Rinyo Kino. Unsay di ay sakit ni Amanda. Ubo. Minyo. Nasa ano ko? Nasa YouTube ko. Tingnan nyo. Hi guys! Nasa YouTube channel ko na po. Pupunta po tayo sa bilihan ni Brenda ng mga furnitures. Kasi babayaran niya ngayong araw na to. Kasamahan niyo po kami. Bading. Hello mga kabating-tings. Ay! Sorry, Scarlett pala. So, promote ko po yung ano ni Bating-ting. Pakipalo po Thank kayo. you. Rinyo Kino ng Japan. Shoutout sa Ayun po, inyo. ay pupunta kami From sa- Binalonan, Pangasinan, Joanne Magpatay. Hi mga sa mga kababayan ko. At babayaran. Ay, upa na lang ano? Bayaran na nakita Bukas na lang na. Ayun na, kay paalis na ako mamaya. Marami naman. Para may vlog naman ako. Opo, mainit-init. Pero okay din naman. Ayun na sila. Pero guys, So, nakapag-withdraw na siya to pay. Marisol Ibanez, natin Jean Dumalig, hi. binibigyan sa amin para kumita kami. Nagbablog po dito. Vic, nagbablog dito si Thank you, May Diligminyong. Where is she? Ayan. Hi sa mga taga Negra, Sheena, Grace, Tubong Banwa, Mitil Yugi, hello po. Guys, may mga ads ba lumalabas? Huwag nyo i-escape yung mga ads ha. Please do stay at least 15 to 20 minutes. So mamaya po, again, balikan nyo kami. Jenny Lynn Balasta, yung mga magdi-deliver po. JBT Teodoro, o punta si Scarlett ng Bohol para doon sa yung liga. Kasi magkakaharap yata sila ni Stephen Curry. Thank you for not skipping the ads. Yun lang po. Please don't skip the ads. Tapos, ano pa ba yun? Wag mo na kayo aalis, mga moms. Sada, ma'am. Susan Gab Tingnan mo, 82,000 views. $5. sa Upload. upload mo. Oh. $5 lang yun. Ang baba mo. Ngayon. Thank you, Ma'am Alma Remolana. I love you. No. Al. Ma. Al. Al. Ma. Ma. Alma. Thank you. Thank you, Asong Swerte. Zenny Piao. May ubo kasi siya, LC eh. Brenda Balicos. Sino nagbigay? Yung malaki mukha daw. Ako bumili niyan. Meron siya, siya pala nagbigay niyan eh. Ako. Ito. Oh. Sabi mo si mukha. Sino siya? Sino siya? Sabi ganon. Ako ang naghanap pagpasok pala doon ng nakilak ng mga casing ng nagmotor. Ako nakita. Ay, bilang ko si Amanda. Wala na ako ng... Thank you, Ma'am Alma Remolano. Ano? Oh. $200. 2.
Stars. Thank you. Alma. Oh, yun na. Shortcut siya. May dilig na ako pumunta sa kanya eh. Ayan, oh. Hala. Sige, hala, pak. Ayan. Isa pa. Sa lips. Nagtampo na siya. Kasi akala niya, si Inday Katok bumili. Siya pala bumili niyan eh. Magpahinga, matulog. Huwag matigas ulo. Kung matigas ulo, tulog ka muna. Saka bawal lalaki, bawal boyfriend. Elisa Pepanya. Alis po si Scarlett kasi meron sa ano. Bawal mag boyfriend. Sino yan? May tumatawag sa kanya eh. Thank you, Hazel Pakat. I love you. Kasi pinagpupuyatan niya yung mga boyfriend na yan. Bawal. Thank you for not skipping the ads. Janet Bulaklak Lopez, thank you. Mga moms, uuwi pala ako ng Manila. Uwi ako ng Pangasinan. So, yun. This coming 17 na yon. Uwi ako dun sa lupa namin. Sa lupa ni Mama sa Pangasinan. Baka mamaya hindi nyo na mapanoorin doon. Baka mamaya wala na naman kayo dahil wala ako dito sa hinaguan. Si Amanda may sakit. May ubo. Siya nagpa-check up. I'm from Mangaldan, Pangasinan. Thank you, Minyong. Hindi pa nga ako umaalis. Jenny Balasta, babalik agad. JBT Chodoro, wala pa. I love you. Thank you. Ano ba to? Nga pala. Hindi pwede kasi marami akong gagawin doon. Ayoko siya mainip. Tsaka gusto ko paspas yung gagawin kong lakad kasi mamimili ako ng mga paninda. Mga pantinda ko dito sa farm. Ano yung titinda mo? Katawan ko. Hi baby, I love you. May dilig, oo. Kaya nga sana wag kayong sana wag niyo akong iwan kapag kahit nasa nasa Manila ako o kahit saang lugar ako. Hindi! Iwan mo na Ganon. yan! Tulad niyan si Mia, diba? Mas tayo ko nalang magsalita. I love you din po. Ba't may gano'n, Althea? Yak. Althea, I love you po. Nagjojowa ka ng 12 years old? Ano ba yun? Judy Salazar ng Hong Kong. Hi mga kababayan ko sa Pangasinan. Saan si Mariana? Kina Oyong. I love you din po. Huwag naman katawa pag gagawa yung lyrics. Ayun! Siya lang. Ay, silang dalawa yata ni Inday. Thank you, Mary Jane Cruz. I love you. No. Oh. Bala ka dyan. Gagawa rin ako ng kasi sa inyo kahit sa... Huwag nga. Wag. Mawala ka ng pera. Bala ka Bakit? dyan. Huwag maganyan. Sayang yung I pera. love you, Hazel. Annalisa Naduma. Irene Gumahad. May dilagli din epagi. Yung pera mo, ipunin mo na lang, bigay mo na lang sa Amin. sa inyo. Tapos yung pagkain doon. Mama mo. Oh, diba? Uninstall mo. Kakaldugan ko ito, hindi tayo.
Thank you. Marami na tayong ads. Naku, parang ayoko tuloy i-stop. Oo. Mag-iipon ako. Aray. Wait lang. Ano ba? Ano bang gagawin mo? Amanda! Tatak na yung picture. Para ako nagka-ID picture. Amanda! Ano bang gagawin mo? Tapos, Ano ba salang? Ano bang bukas ng gripot? sa face up. Oo. Pinipicturean niya ako, tapos gagawa niya raw ako ng editing picture. Ewan ko, nag-edit siya eh. Amanda! Hindi, may ginagawa kasi siya. May nagpa-upload sa kanya ng may nagpa-upload sa kanya ng application, tapos parang sugal yun, kailangan maglabas ng pera. Amanda! Natasha, ma'am, sinatala mo pa ba na nag-guest kayo ni Mama Brenda sa Pinamalayan? Nakapagpapik pa nga ba ako? Ay! Oo, Natasha, yung kasama namin si Bong Navarro, si Negi, tsaka si Ate Girl dyan sa Pinamalayan. Sana makabalik kami dyan, sabihin mo kay Mayor. Amanda! Emmy Reyes, Sabina Hawkins. Oo, ayun niya nga. Gusto niya sana sumama. Ngayon, nung pinakita ko yung mapa ng Pilipinas, sabi ko, eto tayo sa Mindanao. Ako, lilipad pa ako. Dito yung sa amin. Sabi niya, layo. Sabi ko, sama ka. Sabi niya, wag na lang daw. Dito na lang siya. Monkey Genie daw narinig na Amanda. Mamiss ka ni Amanda. Amanda! Emmy Reyes, siya, saan ang haba na kaagad? Agoy, saan? Girls si Amanda, kayo na bahala. Ha? Pwede na ba mayor si... Hindi pwede, tahimik siya. O, ayun yung ginawa. Evelyn Gunshot. Ayun yung ginawa niya, o. Diba? Ini-edit niya yung picture ko. Orlando Makilan, hi! Coronel Ondong, pagbalik ko na lang, pag okay na siya. I fly across the sky. Thank you, Ate Mai. Sige po. Shoutout from China, Liresh Oluwamed. Oh, we belong together. We were meant to stay forever. To reach you. Julie B. Lapad. Josh Dwight Gonzalez Bobier. Yung skip niya yung oh. And tell you, we belong together. We were meant to stay forever. To reach you. Oh. Fly across the Kayo ha, inuuto nyo na naman ako. May Chris Sumalon, hanang ko, hello. Shoutout sa lahat ng mga taga Middle East, mga taga Europe, mga taga US, mga tulog na yata sila mga nasa US. And of course, to all the Filipino who's here in the Philippines, hello. Coronel Andong, hi. Oh. I fly across the sky and tell you we belong together. We were meant to stay forever. Ano may tawag yan? Nag-edit daw siya. Ano? Watching from Saudi Chuchay, Kataw. Eh, sila mamamalengke, bahala sila. Ay, baka kay mama na lang, sa tindahan ni mama.
May gusto siya i-edit eh. Kailangan ko mauna. Kailangan ko madiling-ding. Ang sarap. Marag na. Ito. Ano? From Agusa del Sur High. Dapat bukas nandiyan kami. Pangit. Hindi ako bagay mag-blend. Oh. Nakakala. Hindi ko alam. Hindi pa kasi tumatawag yung taga-Agusan. Bukas na yun eh. Sana nga tumawag eh. Mag-follow up. And din, binibigyan naman namin siya. Nagsha-share naman kami sa kanya. Inaabotan din naman siya ni Brenda. So, kasi ngayon, tulad ngayon, hindi pa siya okay na siya dyan sa kanyang personal account kasi may mga nag-PPM na agad sa kanya, may mga, pinapakita kasi niya sa akin pag mayroong mga nag-o-offer ng pera, may mga ganito, ganyan. So, baka maloko lang siya. Paano kung hindi niya na kami kasama? Baka lokohin na siya ng lokohin, diba? So, okay na rin yung ganyan. Meron nang hihingi ng Gcash number. Yun ang hihingi ng Gcash number niya. Tapos, magpapadala daw di umano. Ibigay lang sa kanya yung complete details. Pati yung PIN. So, diba? Nakakatakot. Baka kung ano pang ano sa kanya. Ano pang gawin sa kanya ng mga mapagsamantala. Kaya okay na rin po yung ganyan sa kanya. Hindi naman namin siya pinapabayaan dito. Especially Brenda, hindi naman siya ano eh. Minyong PM mo ako. Hindi ako nagbibigay ng details sa live kung magkano yung TF. Pero kung i-PM niyo lang ako dahil interested, dahil gusto niya lang malaman kung magkano yung TF, wag na lang. Kasi malalaman ko naman yung kung talagang gusto niya kaming kunin mag-perform o hindi. Sa tagal ko ba naman na ako'y nakikipag-negotiate sa mga transaction, alam ko kung kailan totoong may event at wala. We were meant to stay forever to reach you. I'll fly across the sky and tell you we belong together. We were meant to stay forever to reach you. Fly across the sky and tell you we belong together. Gitu. Hindi, okay lang naman Minyong, kaya lang kasi may mga tao kasing after na malaman, dead man na sila. Okay. Ano ilagay ko? Ako mag-type. Hindi. Ako taga Manila, si Mia, si
Daddy si Marian. Yun, kami mga taga Manila. Sabina Okensai. Watching from North Cotabato. Tama ma'am siya, tama na yung ganyan kasi di siya marunong okay na ganyan at least sakat. Diba? Tulad niya, marami nag-a-add na naman sa kanya. So, yung iba, sabi ko kay Brenda, ito kasi si Brenda, ano niya. Thank you, Mingyong. Ems Carrera, Dang Nunez, Alma Parak, Rhea Kamiyama, Jane Hayag, thank you, thank you, thank you. May mga ads na naman, I love you. Thank you for that, skipping the ads. Tulog ka muna, pahinga ka. Pagtapos sa tulog, pahinga. Mag-ano ka sa ano, likod ba? Sa likod. To, oo. To. Oo. Hindi, bubulog sa baka. Hindi. Bala ka dyan. Kumestas? Okay lang po. Ming yung mahina boses. Ayun, nandun siya sa ano. Nandun si daddy sa... Ewan ko. Nasaan siya? Nandun siya sa gulayan. Rosalie Oreta, Linda Makabudbod. Nandun siya sa dulo. Hindi ko alam kung nakalive siya o meron siya kausap. Ano ba naman si Amanda? Ang dami-dami inaan na lalaki. Siya kasi nagpicture, so mahilig siya mag-upload. Hindi naman, water lang siya kanina. Clay G. Carbasi, kamusta? Hindi ko madaling boses, di maintindihan. Inuubo siya eh. Tapos parang, ayun nga. Sinabi ko na kay Brenda ha, sa'yo ko kumuha ng 1K kanina. Lilian Hernandez. Atil Talangkuba. Okay naman, mamayang alas 3. Alas 3, babalik tayo. Rhea Kamea, mamamaya na po siguro. 500 na lang tayo. Okay lang sa init. Oh, init. Grabe. Dami nag-PPM sa akin sa page. Wait lang po ha, hindi ko kayo ma-replyan agad-agad. Hello, Guya. Anong Guya? Guya, guys, Kuya. Ano talaga dasal yan? Olivia Santiago, Marilyn Binasoy, tama ka, parang. Sino yun? Ate Elisa Pepanya. Uy, punta kayo ng YouTube ko ngayon. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo doon yung mga napamiling item namin kahapon. Yung aking vlog, please, punta kayo. Huh?
Hi, Emily Lungakit ng Davao City. And soon, punta ako ulit ng Davao. Aurora Goson. Oh, pwede nyo panoorin ulit mamaya. As long as may mga ads din na lumalabas, huwag nyo siyang i-skip, please. Pwede nyo siya panoorin every day. Naman, napanood nyo ngayong umaga, bukas, yun. Kaadikan nyo yung mga video na gagawin ko. Susubukan kong maging kaadik-adik yung mga video ko para araw-araw nyo mapanood. Jocelyn Cadot, hi. Inuubo kasi siya ilang araw na, tapos sabi niya daw, umubo siya may dugo. Eh, may history kasi yung family niya, yung papa niya. So, buti na yung pina-check up na kaagad kanina. Asan ang papa niya ngayon? Sigpay na. Tegi na. Si father niyo nang nandun. Yan lang. Noon pa. Yay! May mga ads. Thank you so much. Saan mo na ate yung pinambili kahapon? Saan nakalagay? Andito sa labas. Yung fountain mamaya yun i-deliver. Ayan o. Kasi may isa pa silang fina-finalize doon na isang set na ganyan. So, dalawa pa lang yun nandito. Bawal pa siya maupuan kasi hindi pa siya hindi pa siya nadidikit. Yung semento ba? Gemma Cordero, remember me? Oh. Kapag nag-iisa Ganyan yung binigay ko sa iyo. Ma'am Gemma Cordero, Na. kamusta ka na? Tulog na ba? Ate? Ate niya. Dahil gusto ka? Anong birthday? Thank you, Jesseline Marandilian. Stepdad niya po yun. Elnora Pagaran. Good morning. Good morning po sa inyo lahat dyan. Uy, may mga ads po sa baba. Huwag nyo aalisin. 400 pa naman kayo. Oh, sayang. Malaking tulong po talaga yan. So, please don't skip the ads and thank you for sharing. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking YouTube channel, punta kayo doon sa YouTube channel ko. Yan din yung pangalan, Ma'am Shiji. Makikita nyo din yung mga upload videos ko. Please, panoorin nyo po and don't ever skip the ads. Oh, Marites is here. Hi, Marites. Do you have some class? Wala. Oo, Cynthia Arga rin. Ako yung kasama niya kanina. Ako inutusan ni Brenda kasi meron siyang ginawa kanina eh. Ma'am Gemma Cordero. Oh my God. Saan? Saan po, Ma'am Gemma? Saang lugar? Chris John Rimolo. Hi! Hello! Jacqueline Lapisilio. Huwag i-click yung ad sa baba. Huwag niyong i-ex. Huwag niyo siya tatanggal. Hayaan niyo lang po. Mimi Baltasar. Yun nga yung ginawa namin. Yun nga yung ginawa namin. Pina-check up namin siya. At wala akong sinabing TB na agad yung result. It happens na may history kasi sila, yung family nila. Kaya, in advance na. Kung pina-check up na siya para makasigurado. Kung ano man yung nararamdaman niya, ma-cure agad. Josie Barla. Shoutout from Bogo City, Cebu. Antonio Rapon. Sa Sinag. Gemma Cordero. Gemma Cordero. Sorry. Mamaya PM mo ako. Pakita ka naman sa akin. Thank you. Ate Teresa Kinlog. Don't skip the ads, please. Rosel Acaso. Yung makikita nyo mga ads dyan sa baba, yan, wag nyo yung aalisin. Hayaan nyo lang siya nag-play. Si kuya mo nagkikita kami paminsan-minsan. Ako yung kuya, Gemma Cordero. Kung di nyo separate ang ginamit. Hindi po, Elnora Pagaran. Ay, hindi naman. I don't think na dapat namin i-separate. Ayaw rin naman namin Ano? Isolate? separate Separate siya. yung ginagamit ko sa kain. Tsaka wala naman sinabi yung doktor na yun agad. So, ayoko magkwento rito ng Ate Elnora Pagara. Baka matawa ka lang. Baka ma-shock ka. Si Bunso.
Anong pangalan? Daisy Palen, hi. Mami Daisy, how are you? Okay naman po, Mami Daisy. Kamusta kayo dyan? Kami na naiwan dito ngayon kasi sila Brenda nagpunta dun sa binilhan ng furniture. Paano bill nyo kuryente? Hati-hati po kay Janice D. Siya lang daw eh, sabi niya. Basta, kakaiba yan. Lilial yan. Basta huwag ka munang aalis. Hintayin mo, lalabas yan dyan sa baba. Mag-a-appear yan dito, oh. Gemma Corpin. Tulog naman sa page ko. Ayan, follow nyo po, Gemma Corpin. Kahit sinasabi ko ngayon, palagi kita pinahula, baka naman papaayos na mo. LC, sa mapansin nyo po, Antonio Rapon. Alam mo, ito. Bibidyohan, hindi, kasi baka nakalive ako eh. Alam mo ba na crack ang cellphone ko ngayon sa ilalim, yung banda dito sa anuhan. Tapos, yung likod niyan, nakabuka na. So, nilagyan ko lang siya ng ganito para na sa ganun hindi siya malalaglag. Yun din ang sitwasyon ng aking cellphone. So, I need to look for another phone. At least meron akong pang vlog, pang video na may magandang camera. Sterilize nyo gamit nyo. Yes, we do. Pag ako naghuhugas, pinabanlian ko ng mainit na tubig. Opo, Ate Mimi Baldassar, correct. Ay, Balsomo. Ivy Balsomo. Hi po, Elnora Pagaran, I love you too. Antonio, kasi ako pinapagawa ko yung akin. Sira din yung akin. Tapos, yung mga pamangkin ko, mag-high school na, yung isa. So, akin na yun. Sabihan mo kami, Ma'am Daisy Palen, kung kailan, kasi lahat sila aalis, wag kang pumong surprise. Ayaw ni Brenda na ng surprise. Mabuti na siya yung surprise, wag lang siya yung surprise. Kasi baka maloka, kapag titing mo rito, wala rito yung mga bakla, nag-aalisan. Kevin Taldelore. Kevin. Hi, Kevin. Ayan. Pasensya na, Antonio Rapon, ha. Antonio Baguio Rapon. Ako, taga Baguio ka pala. Ay, kay daddy ka mag-PM. Thank you. Kaya yan yung cellphone ko ngayon. Super ingat talaga ako kasi nung isang gabi nadulas, 2 days ago ng gabi nadulas ako. So ang naitukod ko yung phone ko. So ayan, ngarag. Oo, yung umulan. Doon sa tindahan. Buti ka mo, hindi ko pahawak yung bote. Oh, baka sugatan pa ako ng uwat. Anong tawag dyan, Ma'am si G? Kasyungahan! Gula. Bakulaan ako charity na hindi mo lang kasi pala ng pero bakit makayan yung maganda bakulaan para mamatay ang bacteria. Okay, copy that. LB Legarda. Haching! Haching! Bawal ba yung bata, di ba? Bagat? Habol, uy. Gawas. Uy, tinaligo ako. Yung balahibo ng pusa. Wow, apaka-arte. Asa di ka ma? Tita Beth, thank you. Okay, gulo na kung papa unya. That's my tita, the sister of my mama, Elizabeth Dalida. Nag-birthday kasi yung kanyang hubby kahapon. Happy birthday, nung isang araw. To my uncle, Don Ramon. Happy birthday, tito. Sana na-enjoy ninyo ng mga apo mo yan. Watching from Baguio, Jolene Wegan. Uy, i-meet nyo si Daddy Alex. May papadala raw siya sa inyo. Ayan, Jane Cabado. Shoutout naman dyan mula sa Caballo family ng Pangasinan. Olicario. Hi, Olicario family, mga taga Pangasinan. Biyahe ta sa kalibutan. Ay. Is that your page? Follow nyo, Biyahe ta sa kalibutan. Alcarpa Sumala. Ay, bago ko sila ka sila. Wala ko ano ko sa siguro. Dilitangan disgrasya lang. LB Ligard. Sumigaw ko. Ay, anong meron? Bakit ang pretty mo ngayon? No? Diretso sila sa ha? Ang pretty mo. Nakamaskara ka? Ba't ang pretty mo? Parang
Ano tayo na Oo, parang Para kang nene. Ala-ala ka gamay, no? Ay! Kaya pala iba yung aura. Lea Feliguera. Nadiligan. Sure tayo, plano pa lang naman. God bless you all. Thank you. Basta sabihan mo lang po kami, ha? Good morning din, Kevin. Demelin Limosnero, hi. Natabuan mo na ako sa libon na lang. Lilibet Cabalona, yes. Nagbayad ba siya? Alcar pa sumala. Parang pregi si Rey. Hindi malaki na yung damit niya. Thank you, Olainita Gomez. O, yan ka pala. balik sa saan. Wala ba na nahuman? Dagi ba naman ito yung mushroom? Ano mushroom? Oo, pero walang wala siyang ano ba kayo? Rina, ano yan? Rina Itable ng Baguio City. Tinintag daw, napatugtag. Thank you, Lou Jeffrey. Sa isudanon! Antonio, patay na po magulang. Naku, alam mo bang ako din? Alam mo bang ako din? Alam mo bang mama ko, last year lang nawala ang mama ko. Dito? Chude Guzman ng Pangasinan. Shout out! Uy, nandiyan ako sa Mangaldan. Kita-kita tayo. Wala lang, maring magkita. Oo, uwi ako, tita. Kailangan ko i-check yung aming lupa doon. Hi, Nina Progoso. Kamusta ka? Nano Balbar. Ng Bulihan Silang, Cavite. At mga taga Pampanga na si Corazon Chongko. Diyan ako mag-aano sa ano. Diyan ako sa Clark bababa. Juby Alcobilia, hello. Tato na naman eh. How are you doing? Lilibet Cabalunan. Ayan. Thank you for not skipping the ads. Maraming salamat po. Jolinda Macasero. Jessie Paulino. Si Brenda wala dito ngayon nasa... Ay, andyan na yata. Andyan na si Scarlett eh. Dito yata sila sa kabilang side dumaan. Kasi i-deliver na po. Jolene Wegan from Baguio. Wag mo na kayo aalis. Andyan na yata yung mga... tag mo dyan, yung mga... furniture na binili ni Brenda na bago. Uwi ka rin, tita. Antaray, ang yaman pakyabu. Aray na tita ko. Oh. Tita Bet, baka naman. Sabi mo kay Tito Ramon, bigyan naman niya ako ng ano. Bigyan niya ako ng free 1 week na gawa dun sa ano, sa hacienda ko. Hacienda ko. Oo. Hindi naman po. Lupa yun ng mama ko at saka ng kapatid ko. Sa kanila po talaga yon. Kasi may pinamana ang lola ko sa kapatid ko. Tapos sinamana ng mama ko sa lola ko. So kanila yon. No, it's okay, Antonio Rapon. Huwag ka lang panghinaan. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Kung you are a working student, then work harder. Work harder kasi lahat naman ng sacrifices mo tsaka sa paghihirap mo. Ano man yung nararamdaman mo. Mag-ano yan. May ibubungang maganda para sa'yo. And believe me, sa ngayon mahirap umahon kasi nakalubog pa ako eh. Nakalubog pa yung emosyon ko sa pagkawala ng mama ko. Pero ito, ginagawa kong busy yung sarili ko. Hanggat kaya ko, kung ano pa yung mga pwede kong gagawin ko, pagkaabalahan ko, magtatrabaho, magpupursige. Itong pagbibideo namin, itong mga pagbablog namin, it's because ito rin yung isa sa mga gusto namin gawin. Ano si Amanda Walang pinamana po. Wala, Mary Jane Mangilit Cruz. Okay lang naman, sa akin hindi issue yun. O tulad ngayon, wala na si mama, so meron ako dun. Antonio Rapon, thank you. Papa Arthur, hi. Diba? Mary Rose Medjabilia. Oh, andito ang mga Medjabilia. Hello. Wala, okay lang ba? Wala akong palaro, Mary Rose. Wala akong pa-Gcash. Maricel Deligero ng Molugan. Shoutout sa lahat ng mga Kabilogan family. Hi. Sana makasubscribe kayong lahat yung mga families na yan. Mary J. Mangilit Cruz, thank you. May mga ads ba lumalabas dito sa baba? Huwag niyo skip ha. Si mama ata magluto. No? Ano yung luto mo, ma? Ibulit ni Brenda, tininlag. Tininlag.
Ano, wala na naman sila. Ubo lang po, ubo. So, nagpapa-check up pa lang. At least, maaga pa lang. Corazon Shonko. Maricar Mendoza, hello. Sarlene Melia Peralta ng Bicol Albay. Uy, hello. Mary Jane, thank you for not skipping the ads. May ads daw ako. Ouch. Ouch, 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 ouch. Ang sakit. Ano yun? Aray. Oo, magkala yan sa ulang balila. Inana na po sila. Oo, nakuha niya ang gusto ko kayo. Uy! Oo, mga barkada lang ito. Yang madatong. Uy, isa to kayo. Magkala ko. Trapo sa kumaw. Ay, nakanakrak ko eh. Grabe kayo lang ng buwak-buwak. Okay. Thank you, Mary Rose, Medjabilia, ingat. Naning Rebulia. O, mamaya po, babalikan namin yung result. Saan ba? Wala pa yung manok. Dito ko ba yung kami nakabong? Ma'am, si Gini daw magla-lunch na yun kasi baka magalit boyfriend ko. Hindi raw po siya magla-lunch. Pasensya na po kayo kay Mia. May bisyo na siya. Bumata akong face. Anong gamit ko? Wala. Ano lang. Sakit. Hindi ba pwedeng gusto lang mag-read? Si Mia po hindi raw kakain. Susugod ko na siya sa pinakamalapit na pinakamalapit po na veterinarian. Talaga, Maxi. Oh, in love ka, bawal ka, bahala ka, ikaw din. Bawal ka ma-stress kasi baka mapakain. Wala panty. Swimsuit, ando sa eco bag na ano. Saan? Diyan sa ilalong. Ay, eco bag. Sa net, ano? Yung... Saan? Kasi gusto ko na lumukod. Wala mag-break. Ako siya naligo ko. Mamasita! Mamasita! Hindi ko magla-lunch siya. Bakit? Thank you. Kasi, Mag-lunch. hindi raw po siya maglalala kasi Ginagaya kita. kasi may naka-live. Mamaya pag wala ng live, tsaka siya po kakain. Ginagaya ko si Mamasita eh. Hindi ko siya mag-lunch. Oatmeal lang si Mamasita. Ha? Diet for good health. Naglulus naman. Alam nyo ba, nung isang araw, last week, nagtimbang ako ng 94. Tapos kahapon, nagpunta ako doon kasi nga chinek ko yung balikbayan box. Tinignan ko yung timbang ko. Grabe. 91.2. Oh. Nabasag yun. Tatlong plato. Bayan ba? Tatlong plato yung nawala sa akin. Huwag kayong Maria Luisa Andoy. Wala. Oh, yan lang yung mga nakita ko doon na nakalagay. Kasi nga kalat-kalat yung hindi magkakasama. Yan. Sabi ko basahan natin. Yan, lahat ng swimsuit nandiyan. Kung maghanap ng swimsuit dyan, kunin. Bakit hindi ako mag-swimsuit? Magagalit siya. Oo, kawawa yung swimsuit. Sabog. Tawa, Daddy. Pinagbabawalan po si Mia mag-swimsuit ng jowa niya. Sila conservative daw ako. Ano, makante? Kasi yung jowa niya po 12 years old. Ayaw niya po nakikita ng ganun yung mami niya. No, he's in college. Hi, Mama MJ! College na naman. So mag-i-invest ka na naman ng cellphone. Tsaka isang SEM na tuition fee. My God, Mia. Basta sa gabi, wag na mag-rice. Hindi na po nagra-rice si Mia paggabi. Rice po as in R-I-S-C. Walang tayuan. Ayaw mag-rice. Bright Curry L. Glee. Josephine Ramos.
Hi, Mama MJ. Alam ko kung saan galing. Cynthia Labrador. Nagpapahinga na yata. Asan na si Amanda? Sa taas na? Ayun na, pinagpahinga muna namin. Ang hirap banggitin ng pangalan mo, Bright Curry. Hanggang dyan na lang yan, ha? Hindi ko nababasahin yung dulo. I am deaf and clothed here. I say hello, Amanda. Yes, sa mag-chat na lang siya sa'yo. Gina Bake, hello. Natawa ko sa hindi na nagraray si Mia. O, di ba? Ganyan siya mag-joke. May kasamang... Ako nag-rice, please! Ano ba? Hindi na siya nagra-rise. Ano, pina-check up ko kanina kasi inuubo siya ng ilang araw na. Yehey, may ads. Don't skip the ads. Ay, lumalabas yung mga ads natin. Thank you. I love you mga moms. May 900 stars na ako. Thank you, I love you. Emily Seno. Nakita, oh. Aha. Hi, Emily Sena. Shoutout din ba kayong Rice Island? Oo. Di ba daddy, saksi ka, hindi mo nag-rice. Watching from Leyte. Shoutout kay Mary Jane Pajares. Uy, magpupunta kami dyan ni Gwen sa July sa Palumpon kasi piyesta dyan kina Mamo. See you there. Pilarian Joyce. Ako sa order ko. Sige po, bakayin natin si si Aliling tawagan ko si Cynthia Labrador. As no language and Amanda. Cynthia, onti lang yung senyas niya. Nahubog Scar gabi na hatag og Gcash Janet Lopez. Tawagan ko si Ate Chari. Uwi ba dyan si Gia? Hindi ko alam Laika Gonzaga kung anong plano nila. Mahirap kasi mahirap kasi yung pag nandito na lang, di yun na. Hindi kasi ako makakasagot niyan Laika, sila lang. Ano Maring Charin? Mari! Mari, kanina pa daw nagtatawag sa'yo si Pilarian Joyce. Magkano daw babayaran niya? Parang ayaw mo siya kausapin, magbabayad siya. Gusto ko ipabarangay kasi magbabayad siya, ayaw mo tanggapin. Tora. Oy, sinabihan mo na siya? Hi! Hi, live! Nga. Naka-live man ako. Biyaha. Se? Sinabihan mo na siya? Oo, okay na. Sa Gcash daw, i-message mo si Ma'am Joyce Pilarion. Magbayad man siya. Pag di ka raw nag-reply, ipabarangay ka niya kasi nagbabayad siya, ayaw mo tanggapin. Uy, nag-chat naman kami. Okay. Marites din to si Ma'am Joyce Pilarion eh. Uwi daw siya. Pumunta pa siya dito. Ikan sa galing Singapore. Kailan? Yung Sunday. Na, Ma'am Joyce, galing ka pala Singapore, Ma'am Joyce. Kukunin niya, tingnan mo tayo yung ano niya, oh. Tingnan mo yung namay niya, yung Na. nasa ko. Dapat bilhan mo na lang ng sako bag ba, Mars, para maganda. Hindi, kukunin daw niya dito. May sasakyan daw naman sila. Di wag mo na i-plastic, kaya mo na nakabuhaghag. Hoy! Okay, dapat... Sabi niya, 5,000 yung mabayaran niya. Sabi niya, 3K lang sa daw. Kaya napalitan na daw yung pera niya ng piso, yung bayaran niya. Oo. Sa Sunday na lang daw yung kulang. Oo, magbibigay nga raw sa akin si Ma'am si Ma'am Joyce ng 5,000 eh. Sabi ko, thank you. Oo. Kasi pag hindi ko raw yung tatanggapin, ipapabarangay ko siya.
Daghang salamat, Ate Joyce Pilarin. Ako Gcash. Ako ba? Si Mari na ayan. Meron na yan. Mayaman yung kumari ko. Kaya nga tumulaw kagabi para may sahod ako eh. Tingnan mo, binigay niya ako ng libreng kumot. Sabi niya, Mars, bagay sa itong kumot na to, libre na yan. Alam ko naman nang lalamig na yung puso mo. Hoy! Tara. May kulambo pa para hindi lamukin dahil mag-isa. Diba? Diba? Bastos. Pinagkulambo niya ako, sabi niya, hindi yun na sinabi niya, sabi ni Mare, magkulambo ka para hindi ka pinapasok ng kung sino-sino. Diba? Baka! Pagkat na, sabi na din, Che! Negro, maghugas ka dyan ng plato! ano na, magbayad na siya, te? Oo, mag-PM kayo, tinan mo, siya, andito tuloy siya, nakikichismis. Hindi ba? Si Brenda ba? Ha? Brenda ba? Magbayad? Hindi daw, sabi niya, ilista mo lang. Ha? Sabi kasi ni Mama, wala ka ng pera. Wala ka, ibabayad nga ngayon, tas pasahod. Nagsangla nga dahil. Oo, sa ano na lang, hindi na sa sahod. Tinan mo si Brenda, pati si Brenda may utang kayo sa kapatid niya. Ang laki ng utang. Magkano nga utang ni Brenda sa'yo? 45,000, no? Ang laki, grabe. Kailangan ko sana, Mars, kasi 45. para makabili ako ng... Pang-ikot. ng bundle. Sige, mamaya, wait lang. Sabihin ko. Pero, ay, wag mong sabihin sa kanya. Hindi, sabihin ko, ito siya. Ay, nanonood siya ngayon. Ayan. Te! Sabi ni Mama, i-chat mo siya. O, di ba? Tapos ako ngayon gagawin mong tulay. Tapos pag ako nayaw-yawan, ipapasa ko sa'yo. Kay Mama, kaya na lang. Pagalitan ako. O, i-chat mo na siya. Grabe mga chismosa o nanonood o. Daghang marites. Hi, Nak! Ay, nang flying kiss na, flying kiss. Mas maganda yan, nakabangs yung buhok. O, diyan ka lang ha. Wala kang pasok? Ay, absent. Bakit? Wala. Yan. Nawala na ng gana. Closing na kasi malapit. Hee! Kung kailan patapos ng klase, tsaka Wala ha! Bawal ka maligo dito sa ilog, hindi ka pumasok. Hindi ka pwede Isa ka pa. Hindi ka naliligo, amoy paayang paa mo. Amoy ang baho ng paa ni John Dib, eh. May bagong bedsheet, hindi makaligo, eh. Wala Ano, may panty daw. wala naman kasing kiki. Ha! Wag isama si Aliling dito ha, hindi pumasok sa klase. Wala. May pante, di Alpe. May boging tip. Visit ka. I-PM mo na si Ma'am Merla, si Ma'am Tapos na nga. tapos na kayo. Magsisend na nga ng Gcash eh. Ma'am Joyce Pilarion. Ayan na, ito na. Itag ko yung akin. Ma'am, ako po namili ng mga t-shirt na yung mga giveaways. Ayan na. Ayan po. Ayan na ha. Ang hard ma'am si Paa. Oo, Paa talaga. Paano po kasi, grabe pang nagbabasketball siya. Walang palitan ng medyas. Binata na yun. Tata daw, tata. Hi ka, hi. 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 Mas maganda nakabang siya, Mare. Huwag mo isa side view. Lalo lumalapad noon niya. Hi. Ano na ba? Lahat na ba nagbabang? Ha? Lahat na ba magbangs? Lahat May bangs. Tapos Talia may bangs. lahat magbabangs. Ay, hindi mo nakikita yung sarili mo, nak. Tata daw, tata. Ta. Iba yung bang yan sa baba. Ta. Alpe, iba yung nagkano. Ta. Ha? Alpe, iba yung bang niya sa baba. Simba ko. Kulot yung bangs. Diyan na nga. Ate Joyce Velarion. Yung akin wala pa. Tanong,
may bigas ba daw nabenta si mama? Naaman. Siguro sa ano, sa Sunday or magkabibili siya. Si? Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, ilang sako para ma-order ko kaagad. Agad-agad. Lida. Si Ma'am Joyce, yung ano kagabi, maraming namain. 4K yun, te. Lahat. Pilar yun, Joyce. 4. Anong 4? Tinawanan lang yung Gcash pin ko. Ano? Ano? Wara. Wala. Sira nga yung phone ko. Di ba umangat yung likod ng takip? Yung sa likod. Ngarag na. Bili ka ng bago. Akin din sila. Sira. Kasi nga, sira ka din. Tama lang yan. Wala ka cellphone dyan, Dave. Para marami kang nagagawa. Makatulong ka dyan kay mama mo. Maghugas ka na dyan. Magkuskus ka ng CR. Mars, halika na magtongit na tayo. Hoy! Magtatongit na pala yung nanay. Shout out from Tukuran sa Manga del Sur, Rose Biduya. Ma, andyan ka pa pala. Akala ko malis ka na. Mama MJ nanonood ko. O, sige na. Bye! Bye-bye. Ikaw na magsabi sa kanya, ha? Oo. Magkano lahat yung total pati yung nakaraan? Hindi, tapos na yun. Yung kagabi lang? Yung kagabi, 3-4 lahat. Sana may matira doon sa hawak niya. Kasi nawala na ng isang braso yung kapatid mo, so ilalaban natin. Baka mawala. Diba, malaki yung nabayaran niya dun sa in order niya. Oh, hindi, pero mura na yun kasi ang dami. Ang dami. Oh, sige. Sige na, mamaya na tayo magchismisan. May tubig yung swimming pool? Ha? Na Walang laman. No. John Dave, lagyan mo, dali. Bigyan kita pang gas. Baba? Tubig sa swimming pool ba? Nak, kailan pa yan mapupuno? Bye-bye, Nung, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Nung. Bye-bye. Roy Sumampong ng Davao City, shoutout sa inyo. Hindi, pinagtitripan ko lang si Pinagtitripan ko lang si... Ano ba to? Si ano ba? Pinagtitripan ko si Mare. Tipid-tipid si Moms for New Family Life. Yes. Pa-cash in, ay pa-cash out. Si Daddy, daghang kwarta. Kay daddy ako nag-cash out eh. Ha? 500 lang. Hindi ako na maluluto. Mary Rose Illumin. Ma'am Joyce Perlayon. Ano no? Andiyan na sila Brenda. Rose Beduya. Kanina naka-live siya, kumakanta siya kanina eh. Apil ng gruto. Bayo na lang sa vlog. Dali naman sa vlog. Pauntang na sila. Ano isda? Niluto ka ng ano mo? Karne mo, ano yan? May na yung isda gabi, tsaka yung kinason. O, anong gusto niyo? Ay bahala. Hindi nga ako makakain ngayon. Ganun. Nag-aaway kami kasi nakita niya kanina yung live ko, kumakain na naman daw. Gagaya na naman yan. Dead of 500 lang guys. Rosemary Formation. Bawal ako kumain. Hindi ako na maluluto ako. O, 300 na lang. Huwag na magluto, may ampalaya pa dyan, no? Huwag na kumain. Maganda yung nakakain sila pala ng ampalaya eh. Eto, si ano? Si... Pag may nakita akong kumain sa inyo, pipiliin ko yung mga bigod. Sila Foreman. Esel Akdal, hi. Forman, di ba kayo kakain? Huy! Diet din sila. Tanglad, may tanglad na yan? Adobo, kano adobohin yan? Yeah. Guys, follow nyo nga yung biyahe ni Jan. Biyahe ni Jan at saka yung Don TV Vlog.
Mga taga dyan po yan sa Mapandan, mga kababayan ko sa Pangasinan. Hi! Roslyn Sabeliano, shout out. Ayan na, big shout out to you. Para iwas lang. Sa langaw, daming langaw, dear props. Ay, hindi nyo pinalinisan doon? Hindi ako ng pang ano ng langaw brindan. Yung may ipon siya, yung anak. Wala kami yan, matanda kami. Kung tutuusin, kaya mo na mahulihin yan eh. O di na ba? Lamig tiri. Thank you, Rose Viduya. Less rice ka na, mams. Nagle-less rice na po ako kapag may naka-live. Pag hindi, Di lamon. Shoutout kay Baby Jonas, ang baby ni Jane Cabado. Hello sa'yo, baby. Ganyan din naman kasi siya pag wala siya ginagawa. Gusto niya kumikilos talaga siya. Ramonic Gonzalez, ano na? Kamusta ka na? Ma'am Joyce Pilarion, ano na? Asan ka na? Ako mag-aayos ng ano mo pa naman. Ng schedule mo. Siya gusto follow ng mga kamams. Betty Guzman, good morning. Hil Eliawato. Ayan na mga iro. Iring. Mantika! Gavin ng Iloilo. Hi kay Gavin. Malaki Renz, Emma Ray Valera. Tanglad! Di ba? Ang haba na ng live ko. Paano na tayo? Ay, tanglad! Ay. Walang tanglad, walang mantika! Diba? Nag-ano ba sila? Thank you, Palar Casara. Uy, punta kayo sa ano, sa... Ito, oh. Kapag ano... Nag-share naman po, nag-aabot din, nagbibigay. Saan pala siya maamoy na ba? Ay, hindi, nakinauyong siya. Ano yung gagawin ko? Ayan. Bawang! Bawang at luya. Ito, mga moms. Yan, puntahan nyo itong aking YT. Yan po. Please do follow. Yan. So, panoorin po natin yung mga uploaded videos ko dyan. So, ito panoorin nyo to. Ito. Ay. Ito panoorin nyo to. Ba't nagalit sa amin si Brenda. Yan. Tapos, makikita nyo dito yung meron pang ano dito, meron pang mga ads yan na lalabas. Yan, ito, huwag nyo aalisin yan. Ito, tapos yung mga nag-a-appear dito. Yun, so basta wag nyo pong aalisin basta. Tapos tuloy-tuloy nyo lang siya panoorin. Okay? So for the meantime, mag-out muna tayo mga moms. Ayusin ko na po yung mga dadaling ko at uwi ako sa Manila. Ma-finalize ko lang din yung mga order ko. Yung transaction ko with them. Yung magsusupply po ng mga paninda ko dito sa Hinaguan Farm. And again, please don't skip the ads. Ha? Please. And please share. Lalo na sa YouTube.
Okay, kasi medyo mahahaba yung mga nandun. May mga tigwa 1 hour din doon. May mga tigwa 30 minutes. So, medyo mahaba talaga yun. Siguro hindi ko pa alam. Wala pa siyang sinasabi kung kailan siya babalik. See ya everyone. Thank you so much for watching. I love you. Thank you sa mga nag-win ng stars, sa mga nag-share, and for not skipping the ads. God bless you all. See you later.